Hello mga bahay, no? Ani ana usab ko. Og last time naghimo ko ani nga salata. Wala jud na ako na-explain sa inyo ha og tarong kay lagi gadali-dali na ko. And this time I hope na ma-explain ako pag-ayo. Ang tawag ani nila diri is bininjan salata. In English, eggplant salad. So this is ito yung mga kailanganin natin. So sino man English niya tapos bigla mag Tagalog niya mo Bisaya da ito. So, ang kinahanglan nato is talong. Ito yung talong, no? Gipanitan ako. So, kinahanglan panitan nimo ang talong. O, last time wala na ako napaniti. And, bago-bago mo guni lang una din eh. So, gipanitan, wala paniti. Karon papanitan ako. So, panitan ako. And this one, zucchini. Sa English, zucchini. Chikinini. Ambot. Zucchini ang English ane. And then, tawag nila diri is kusa. And, ito ang patatas, gagmating. Ipili na ko ang gagmating kay lisod na mauna kadaot ba. So unahon ako ang gagmay. Nabi mga dagko pero unahon ako ang gagmay. So mauni kaning tulo ka utanon ato ni siyang pritohon. So kana siyang tulo pritohon gina siya kay di na siya pwede isalaron nga fresh. O kinamao pa niya itong makinanglanon. Ang ako ang pinaka-paborito ang dahon sa hagunay. Arugula leaves din siya, no? Kuan ni siya akong gipalit 8 ka bugkos and ang kantidad is 400 pills. Sinsilyo nga 400 pills. Ang tawag nila diri sa sinsilyo is pills. Sa 2 piso. So karon akong gi-divide siya sa 400 pills. 400 pills diri it's like 80 pesos sa atoa, no? Mga 80 pesos ka penso. Murag almost 9 pesos ang usa ka bugkos. So barato. Og kini usa ang gitawag diri og coriander fresh. Meron ding isang kuan usa ka klase nga dahon nga atong kinahanglanon unta katong gagmay siya og dahon nga humot murag kinsay sa ato lahi pud ni siya murag katong kinsay kinahanglanon sa tunako pero it's not available last time nga nag-grocery me. So mao ra ni nga dahon ang atong kinahanglanon og katong usa ka dahon unta nga murag kinsay sa ato. So ang tawag diri is kusbor og kini coriander. So muna ato mga kinahanglanon ng mga dahon og sibuyas puti, kamatis, carrots og ang beets. Muni ang beetroot, naka-slice na siya nasa salata. But I have to slice it again into long and thin. Okay, lahat siya i-slice natin long and thin. Taas nga niwang. Okay, sige, hugasan sa ako rin itong mga kinahanglanon, no? Ako sa nang i-prepare tanan and everything. At meron pa palang kailangan na hindi ko nasabi o gipapuno niya gipadagdag niya nga idagdag ko nun sa ako mga ingredients sa mga kinahanglanon. So niara ang tawag ani is cucumber pickles. So muna ang cucumber pickles diri. Mura kadag ang kumingking nako. Yaw pipino na pickles. Gagmatong kayo pipino. As in gagmating kayo. Kwing. So muna itong kinahanglanon tanan, no. So karon i-prepare na nako and everything ang chukchak chenes kinitanan ako sa ni panghiwaon. Ayan ako ipakita sa inyo ha. So dara mga bay, no, nahugasan na nato. O ganang lagom gid ang talong ng tawon. So malagom man gid ang talong. So hiwaon na nato. Ang kuan ang kanilang zucchini di nato ni siya panitan kay pwede ra ang panit i-apil og prito. So kani kusa ang tawag ani na. So hiwaon na nato, hiwa na ta. Ang paghiwa ani kinahanglan na taas nga niwang. Gar o siya. So ngani na lang ako paghiwa nilingin. Sinalingin agay ginatabang nalagpot ang lubot. Idagan pa gid siya. So ayun ninyo apilan ning dunay liso. Mga lakaw na to siya. Uy, hinaon siya may oras diha. Wala media pa man. So long and thin. O di lang ninyo kayo ikuan ni sakto sa inyo kay ni prito kay munipis mo gid siya. So ani lang siya oh. Long mutintin na siya, prito na.
Okay? So ako sa ni-post mga bayno, maghiwa sa ko basta yung nanay paghiwa. May makita kung siya paghiwa ng pagbutas. So di mga bayno, nahiwa na ako ang silong. Ako siya ning siyang iuna dito prito. Mientras magprito ko, maghiwa ko sa uban. Diskarte na lang ta kay. So na lang, uy, ginong hapon na ito. Law na medya na mga bay. So ako na itak ang ito. Og samtang nagtakang ko ani dito. Magkuhan ko, maghiwa ko ani uban. So di mga bayno, nahiwa na ako ang chuchini. Una lang siya paghiwa na. Mura lang paghiwa na sa french fries ba. Sa patatas na pituhon. Ingan man ako sa patatas, pero ang french fries patatas, tag-as ng luto, kani medyo mugbo lang siya, no? So, muna nito nan, ang pituhon nun, ang talong patatas, o kaning chuchini, mura pituhon. Ang uban fresh. So, hanggang dito na lamang ako, magbabalik ako mamaya-maya kung maprito na siya, ha? So, itong Georgia mga bayno, last time, dagko kayo ang akong pagkabuta. So, karon mo na to siyang gagmating, kaya nireklamo ang ako ang mga alaga, ingon daw sila kanding, kanding manggid sila kasi sa bani mga dahon apil na ko kasi kanding po kay kasab sa po ning dahon di dagko ra no kaayo so akong gimo gagpat ko ako nang gagmayon ana pwede sila matukan usa ka dahon siguro mga 8 ka hiwa ana mong gagmayon na nako hagpat diri daan na ningon akong alaga ganing doktora insya na pwede gagmayon ni mo ning dahon sa jejer kay lain kay ning usab na mo mura na mig kanding gimot ko ako te inon kanding mong gid mo sige ma magsab-sab aning mga klase-klase mga dahon so mo to maghagpat ko ang mantika iya po diya nasa kabinet sa kanang sini latay gatas dayon gagmayon na kung hiwa siya ana na Iwao na mga gagmating. Uy, ginoo ko. Mga bay, manglakaw na minoso. Wala pa mahuman ako sa lata. Dito na ako sa tiwas. Ako na ibutang ni Ara. Naprito na ako ang talong, ang kusa o ang patatas. Ako nang giikuan. Napag yun. Ako na ni sa ibutang sa usa ka suganan. Ginoo ko, manglakaw na mi. Wala pa mahuman. Ang dara ang dahon. Georgia o katong sige mo lolo nagsubat nagkunin mo lolo kaya ini ka bang ulong dudong nagintadong ulo so ako na ni sa ibutan ang mga ingredients dito na nako isa paitan kinabuya uy ako na ang dagan-dagan na so humanamig hakot sa mga dalon na mo mga bayno mga ganan ko dito pa nako tiwaso niya akong trabaho ginoo ko tanawa ba ang mga nang apura mga bay no? Lami lang lubot. Pakita po daw siya. Lami lang mga lubot, gatabi pa. Simot ya bawa ko singot. Sus ginoo ko. Di paningot. Grabe po ng bungog eh. Gabahong kanang siya. Goy. Bawa ko singot ginoo ko. Tanawa. Ang niingon nga malakaw na ta. Siya dagko lang ba? Sige pagtabi. Sus ginoo malubat ni ko cellphone. Ingon akong amo ba nga bay. Naam. Zen. Karki. Bismillah. May. Gel. Ingon si mama na. Saan na suot ni mo? Tatangan lang sa ulo. Tatangan lang diri. Malat sa mita. Mga tutas-pita. wait I love you, mama. yalla meron Zen. Dia, mambiyahe na mi. Biyahe na may mga bayhag patangtang sa akong ulo nga akong kuhan siya sama na. Himuot kay ko. Yeah. مريم زدت تشتري محواس جهنم انت تزعل نفسها ولا محواس جهنم شنو يعني صار ما ادري هو من دعسة قطوتك تحت السيارة قلت منو؟ قطوة مريم كيف بس السيارة والله ما مريم هذه. واحدة منهم قطوة ماري
واحد مال مريم واحد مال ميري. انا هذه بيضة شوفيها. انظر لك. عيونها تخر اصلا حمراء. لا لا مو حمراء الحين. فيها ضغط. تحط قطرة نفس مريم أمك. عشان شي برجع الساعة 8 شديد اتسبح. شو سويت؟ زين اصلا قبلها اليوم سبحني. ما احب اسافر بقول لك ذاك البيت. إيه والله. والله. مو هيك بس بي. وايد فيك ولا حبة خالص. شلون هيك؟ وايد عجبتني منيرة مريحتني. بالضبط. احسها راقية ثلبة. بس يومين ورا بعض كثر ما عجبتني. Oh, di aran aku mengabai no. Bila panahuman akong trabaho di si Ate Glinda. Di anami diri, di anakku diri nabot na di ako madala. Tapay ako tunon, mawa panahuman, humanon ni ako karon. Oh, di aran mengabay ang ko ano, ang kurag ano ug sibuyas. Daron aris sana ko di pa nag-aris. Oh, di aran mengabay ang katong salata sa balay. Ako na ni siyang di aran ang sus ni kabayo na nagpot ni tuwad. Aw. Ginoo ako. Ako na ni siyang butangan o bisingan ani di lemon dayon kani ruman ani siya dayon siya pa olives oil lemon juice nya mga spices na lemon powder kusbo powder o black pepper powder o syempre salt and pepper. Okay, ikaw ginoo tabang tapos idagdag na natin yung sibuyas. Dali, Diba? Saan naman to? Dagdag na to ang sibuyas, puti. Gaman ang sibuyas. Hala, dagko yung sibuyas, Tiglinda. Carrots. Dagko na. Dagko, Tiglinda. Dagko man. Kani. Ay, tabi ni tatay ito eh. Tapos ito yung ano, yung cucumber pickles. Hindi natapos yung video ko eh. Dito na tinuloy. Tapos yung kamatis na Tiglinda. Asa na yung ano? Nuwawa na to. Sa ba diha. Ito yung beets. Pwede na. Kasi sauce na lang to. Yan ako day. Mas unsi na kasi yung nagsabi. Di ba te? Sabi ko, baka walang lutuin ako kasi tanghali na, hindi pa sila gising. Tuwan-tuwa ako, sabi ko, naganda na ako ng mga gamit ko, magbanwas ako sa likod. Sabi ko, magbanwas ako dito sa likod. Kaya nag-alikabok. Hala, Ginoo, nagtawag man, kaya nagsigisingan na sila. Gawa naman ako almusal, di wala na. Tapos nagawa pa ko ng ito. Sabi, mama, wala nang tayo, mama. Huwag anak, likit-likit pa. Sabi ko, ganito. Sabi niya, meron. Sabi ko, bahala na. Sabi ko, yan, ambot, kung tapos na. Pinatikim ko sa kanya, tapos na daw. Sabi niya, sige, wala kayo dyan. Ano na yun, nakumpisa ako dyan, 11:30, kaya nagawa pa akong almusal ng tatlo. Latipa si Munira Mariam. Wala ka diha, sabi kong ganun. Nandyan sila Asawa doon sa Latipa Corona. Rona, tigbilang. Nagabi, nag-date sila doon sa duwan niya. Alas 11 na yun, pagawa pa siya gawa. Nagabi, sabi ko, akyat na ako. Yo, tawag naman. Ha? Ang bot, ano nangyari yan? Parang nagtatampo. Istorbo, sabi ko sa'yo. Hindi na, sumama. Ay, naku. Okay na, Tiglinda. Maliit. Maliit at mahaba. Alam mo, yung mahaba na mabayat ba? Ay! Hindi ba? Mahaba.
Kita mo mukha mo doon sa picture natin, Rin. Ang payat mo doon, tsaka, Saan? ano, pisot ka pa doon. Saan? Dun sa ano? Dun sa dati. Oo, yung mga picture natin. Oo, no? Tapos si ate, Ate ba sa amin, no? akin te, takip pa dito te. Tapos si ano, si ate Roche. Ang Mayroon ganda kami na ganito, doon, ngayon nasaan? pangit. Nandun ka sa Turche doon? Oo, tingnan mo. Maganda ang itsura niya doon kaysa ngayon. Ang itsura mo ng picture niya, pangit-pangit mo doon. Ngayon, pangit ko pa rin. Dali na, na. Kabayan, na nagput. Eh, aso. Ay, nagput. Pangit pa rin daw. Hindi. Pero siya, ang ganda-ganda niya, wala naman lalaki. Yung hari na yun, bahala. Te, ibang mukha. Tingnan mo nga, te. Yung senior, te. Nakatansas kanila yun. Ibang mukha ni Irene doon. Nung bagong dating siya. At saka ngayon. Ganda-ganda mo na ngayon rin. Doon, pangit mo talaga. Promise, yung totoo. Si Ate Roche naman. Kaya nga, mahulog yung hari na yan, mabasag. Hindi yan, ti. Hindi naman. Hindi nakasigurado. Oo. Yung cellphone ko lang ang nahuhulog. O tapos, si Ate Roche naman, maganda siya doon. Pangit siya ngayon. Alam, sus natin. Sige na. Diyos ko, palaging nagtalunan ito. Teka lang, maglagay na tayo ng sus. Ako'y nagutom na, alis kayo dyan. Paalis na. Alaka, yung sus, yung salata pa ni Munir. Ito, yung sus na tinuro ko sa'yo. Sige, tingnan mo lang dito sa YouTube, ha? Kasi nakalagay na to. Oh. Yan ang sus natin, mga bay. Ha? Gawa ka ba pala yan? Oo. Saan ang pangukay natin? Ano ko? Diyan. Ano natin lambi? Kuha naman ang bago. Mga kutsara. Oh, dito na. Mix na natin ito. Okay na ito lahat. Nagluto ako naman, dalawang bisis niya, huwag kumain. Bakit? Baka anong nangyari? Ay, wala mo. Wala mo kumakain. Tiglinda, pasuyo ng asin tiglinda. Saka black pepper tiglinda. Ang gusto ko yung maubos. Ay, ubos man palagi ito. Itong linggo na ito. Pangatlong gawa ko na ito. Ubos man. Sa inyo, mahilig sila sa salad. Kain sila lahat eh. Tapos may material kunti. Ako din magkain. Okay, salamat. Talaga dito, hindi man yung tao na kumakain dito. Nawala. Eh, sabi ni Mariam, ay, kay bot mo. Sabi ni Mariam, liit-liitan mo pag-iwa. Mary, para kaming kambing. Gusto kong sagutin na kambing. Okay. Okay na mga bay. Anong pagkain natin, te? Gutom nga ako, te. Wala pang ano. Okay. Dito na. Ready to serve na. Saan na sila? Pang ano. Pasuyo na lang tiglinda, ha? Sa bahay niya. Tapos ito pa, yung salata ng tatay ko. Ay, nakubuhay, kinabuhi. O, dara mga bay, ang ato, ang eggplant salad. So, dihin na lang mikuto. Bye-bye. Hindi mo na ito gagawin. Ha? Dili na. So, okay na na. Anong bye-bye? Bye-bye. Dia, fried chicken na tilambe. Hindi yan. Sa Ay, te, nagtanong si kapatid sa akin, ano daw ang Facebook mo? Sabi ko, binlock mo yata sa tilambe. Sabi niya, kaya hindi ka daw niya makita. Sabi niya, tingnan ko. Nag-chat-chat na kayo? Hindi? Wala man. Nagtanong. Kasi ko yun ang dati niyang account. Kain tayo mga bay, may palibreng naip ang amo nila dito. Nauna na si Otilambe. Ha? Ano yan? Patay! Ilagay mong heel sili. Wala na. So, may palibre sila, no? Mura lang pala ang naip. Baka okay ba? Kapag sa mga doon. Wala dyan. Diya, oh. Chicken joy. Kadaggo, no? So, anong wala sa KFC o naip? Ha? Pares lang? Lasang manok. Ay, mahirap naman kung lasang baboy eh. Lasang manok talaga. Hindi, ibig sabihin, may... ang timpla ba? Ang timplada. Dali na, tiglinda. Magkaon na ta. Ay, dara, o plato ni mo. Ay. Ha? Ano mamaya man? Gara po ka no. Magkaon na ta. Parang pa yata. Di ka ba magsabay? Hinihintay ako na sa atin pag nakikita na ako kumakain. Saan ang sausawan natin rin? Nandun, sa Jollibee. Jollibee. Wala na sausawan to. Gutom na. Nandito yun. Ketchup. Ay, may ketchup, te? Sige na, tiglinda. Gusto mo pag-buy extra? May ketchup lang. Wala man, te. Sa ipost sa mga natin, hindi pa nakasubo. Sige, ayun na.
Langiya. Shout out guys. 2 minuto na pala, hindi pa nakikita ang paslak ko. Kung maganda siya ngayon. Mayaman guys, so mayaman. 2 bucket yan. Salo eh. Pakita mo para makita ni Budang. Mayaman tayo, mayaman. Sinong budang? Para makita ni Budang, mayaman kami. Lagi kami KFC, bro. Libre lang yung Budang. Sinong budang? Yung mga sismusang bayan, mahirap na tayo mga dubli. Ay, mayaman kami ah. Mayaman kami mga bay, Budang. Mayaman kami mga Budang, no? Pero libre lang to Budang. Mamaya dyan. Mamaya dyan, maraming Maraming maging basher. magalit na. Hindi naman nila kilala si Budang. Hindi ko rin yung kilala, nakita ko lang Budang. Ano yung tinanong ko kung anong budang, sabi mo mga chismosa ka sa bahay. Ay, gusto ko katawa eh. Sige na, tigin dyan. Ano pang hinihintay mo? Magkain na tayo. Ako ang hinihintay. Sabi na, kung magkaroon kayo ng mapapangsahan yung Pilipinas. Ayun, sus, ginoo. At saka walang Di- pinag-aralan. Di, joke-joke lang sa akin. Pero marami mang totoong ganun talaga, ti. May nangyari ngayon. Alam mo naman ang mga tao, masyadong advance na mag-isip ang mga tao ngayon. Libre ito mga bayan, ang amo namin. Ay, amo nila pala. Libre sila ng Chicken Joy from Naef. Kaon na ta? Hindi na. Saan naman kaya, oh? Hilon lang yung tanan. Salamat kayo yung tanan, no? So, makita mo yung live namin ni Jared. Na wala na siya. Pag maka 100,000 subscribers siya, magpakasal kami. Sabi ko, bilisan nyo na bilisan nyo na mag-subscribe sa kay Jared. Bahala na hindi nyo ako subscribe. Basta subscribe nyo lang si Jared.